Meron tayong pork ribs. Ayan, at nahiwa na natin ito. Ayan, tanggalin lang natin yung puti dito sa kanyang tiyan. Ayan, at itabi lang natin dito sa ating isang lagayan. Tapos, titimplahan natin ng garlic salt. Maglagay rin ako ng isang pirasong kalamansi pang pantanggal lang ng langsa. Ayan, tabi muna natin siya. Tapos dito sa ating bowl, maglagay lang tayo dito ng harina or cornstarch. Tapos i-coat lang natin siya. Hindi ko natitimplahan yung harina. Kung sa inyo, titimplahan niya. Sa akin hindi. Tama na yun kasi may timpla na yung ating pork. Dito sa ating mainit na kawali, maglagay tayo ng mantika. At prituhin natin yung ating pork ribs. Ayan, pagkatapos ng ilang minuto, baliktarin lang natin. Ayan, kapag ganyan nakang kulay niya, brown na siya, hahanguin muna natin siya at itabi. Yan, dito sa ating bowl, maglagay tayo ng tubig, toyo, oyster sauce, paminta, at asukal. 2 kutsarang asukal. Maglagay na rin tayo ng sesame oil, pero optional lang ito. Napakasimpleng recipe. At maglagay rin ako ng garlic salt. Ayan, dito na sa ating kawali, nagbawas lang ako ng mantika at prituhin natin yung ating bawang. At ilagay na rin natin dito yung ating pinaritong pork ribs. Ayan, mahina lang yung apoy natin dito. Tapos ilagay na natin yung ating ginawang sauce. Takpan at hayaang kumulo at lumambot yung ating pork ribs. Ayan, hanguin lang natin. Ayan, malambot na yun yung ating pork dahil 1 oras natin siyang niluto at mahina lang yung apoy. Paniguradong magugustuhan ito ng mga anak nyo. Pwede itong pambaon sa school nila. So, ready to serve na yung ating pork ribs. And then, maglagay lang tayo ng spring onion on top. Optional lang ito. Pwede namang hindi maglagay. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa aking mga sample recipes. At maraming salamat sa panunood.